Lilawin natin yung pagkahilig sa asit sa bago naging vegan. Gano'ng kahirap maging vegan sa Pilipinas? Actually, hindi mahirap. Misconception yun. Yung misis ko, may food business siya. Nam-nam-sam. Dati private dining. So, nag-pandemic. Ginawa niya yung food delivery service. Tapos, kinonvert niya to plant-based. Mm. Nang hindi ko siya kinukumbinsi. ah. Siya, hindi love. siya vegan. Flexitarian pa siya. Kumakain mm. pa siya ng chicken. Pero, parang papunta na siya sa direction na yun, eh. Nung buntis siya, siguro hormones din. Bigla na lang siya ng kwento. Hindi na rin niya kayang kumain ng pork, tsaka beef. Tapos, umiyak siya. Naawa raw siya sa mga... Mga baboy. no, okay. din ba ganun, umiyak ka din dahil naawa ka sa mga baboy? Di naman ako umiyak pero naawa ko. Kasi mula na naging vegan ako, for some reason parang yung taste buds ko, lahat ng senses ko nag-shift. Nag Nag-adjust na? Oo, oh, mahilig ako sa aso at pusa eh. Mm -hmm. Hindi ko na makita Ito yung, yung difference. Ito yung ano, uh, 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 ano? natin yung pakahilig ko sa aso at pusa <laughs> bago naging vegan. Mahilig ako mag-alaga ng aso at pusa. Okay.